Bago natin umpisa ng kwento, magkape ka muna. Taong 1978, 16 anyo si Dodoy ng mga pasama sa grupo ng mga manggagapas ng tubo. Malimit na tinatawag ng mga taga-Bisaya na kargatapas o kartaps. Meron palang ganun. Galing pa siya sa isang baryo na sakop ng Kawayan. Dito yon sa Negros. Hindi naman lingid sa lahat na ang pangunahing produkto ng Negros ay ang mga tubo. At sa murang edad na 13 ay doon nasanay si Dodoy na sumasama-sama sa ama at mga pinsan para magkarga tapas. Minsan na nilang narating ang Maaw, La Carlota at minsan ay umaabot pang Negros Oriental. Ngunit ang isang karanasan na hindi niya makakalimutan ay noong nasa Binikwel Kabangkalan sila ng mga pinsan at ang ama. Edad 16 na siya nung mangyari iyon. Hindi pa ganoon katino ang pag-iisip, subalit may mga plano rin naman sa buhay ang mag-inom ng tuba. Dodoy, tignan mo yung manlalako ng tinapay, parang may gusto yata sa iyo. Si Pinsang Doming talaga, mukhang ikaw naman yung natipuhan eh. Sa akin mo pa talaga itutulak. Hoy kayong dalawa, kay bata-bata pa ninyong dalawa. Ano, gusto niyo akong gayahin? Tanong ng ama ni Dodoy. Si Tio Waldo naman. Nagtutudyuan lang kami ni Dodoy dito. Pero maganda at masipag naman ang babae. Kaya pwede na rin para sa pinsan ko. Natatawang panunod yun ni Domeng. Kayo talagang mga bata kayo, kahit saan kayo dalhin, puro kayo biruan. Saway ni Mang Waldo, ang ama ni Dodoy. Biglang natigil ang kanilang usapan nang lumapit ang dalaga sa kanilang may bitbit na basket na may lamang tinapay. Iniiwan sila ni Mang Waldo dahil pumunta ito sa ginawang munting kubo para tulugan nila at kainan. Kanina pa kasi ito uhaw. Kaya kumuha ito ng inuming tubig. Kuya, bili na po kayo ng tinapay. Magandang binibini. Magkano? Tanong ni Doming sa dalaga. 5 sentimo lang po, 5 piraso. Malalaki na. Magalang na sagot nito. Yung puso mo kaya? Hirit pa rin ni Doming. Binatukan ito ni Dodoy, kaya napakamot na lamang ito sa parting masakit matapos niyang batukan. Pinsan naman, nagsiselos agad. Akala ko ba ayaw mo? Di akin na lang. May diskarte ako dito eh. Anong nagsiselos? Naghahanap buhay yung tao. Nang iistorbo ka naman. Giit ni Dodoy. Napangiti lang ang mayuming dalaga habang nakatingin sa kanilang nagbabangayan. Matapos nilang umorder ay tatalikod na sana ang dalaga ng biglang awitan ni Domeng. Binibining ganda, pakilala ka naman sa amin. Ganon kaya yung tono nun? Hindi sinabi dito sa script. Hiling ni Domeng. Tekya, ako po si Tekya. Tipid nitong sagot. Tumango si Domeng. Samantalang si Dodoy ay tila walang pakialam. Ito pala si Dodoy oh. Baka may pag-asa siya sa'yo. Napaubo bigla si Dodoy sa sinabi ng pinsan. Bakit ako? Reklamo niya. Ako sana kaso nagsiselos ka naman eh. Kaya ikaw na lang. Nailing muli si Dodoy. Hindi niya alam kung matatawa ba siya o ano. Akala kasi niya ay biruan lang nilang magpinsan iyon. Bakit parang totohanan naman yata ito sa kanyang pinsan? Pasensya na Tikya. May tama pa yata ito ng ininom niyang tuba kagabi. Lasenggero kasi itong pinsan ko eh. Hinging depensa niya sa dalaga. Pinsan Dodoy, grabe ka naman sa akin. Ba't parang pinapahiya mo naman ako niyan? Reklamo ni Domeng.
Tahimik na tumalikod ang dalaga at wala na itong lingon-likod kahit pa sumisigaw si Doming dito. Tikya, balik ka dito bukas ulit ha. Para naman alam namin ni Pinsan kung saan ka namin pwedeng ligawan. Binatukan itong muli ni Dodoy. Kahit kailan di talaga nabubuo ang kapilyuhan nito kung hindi kasali ang pangalan niya. Biglang may lumapit na isang lalaki sa kanila. Kaedad ito ni Mang Waldo. Sa mukha pa lang nito ay halatang may importante itong sasabihin. Manong, tinapay po. Sabay lahad ng supot na may lamang tinapay. Salamat pero busog ako. Nais ko lang kayong balaan na mamili kayo ng pwede niyong biruin. Huwag ang dalagang iyon. Apo ng isang mabangis na aswang na kalibunan ang babaeng iyon. Litanya ng mama. Nagkatinginan silang dalawa sa sinabi nito. Dahil maganda ang dalaga at ang mamang umaakusa sa dalaga na lahing aswang daw, ay siya namang mukhang aswang. Hindi na ito umimik pa. Habang si Dodoy ay kaya hindi umimik ay dahil ramdam nito ang pagkabahala. Nang magpaalam ito ay nagpasalamat si Dodoy dahil sa ibinigay nitong impormasyon. Huwag mong sabihin na naniniwala ka doon, Insan? Tanong ni Doming. Siyempre, siya yung nakakaalam dahil taga rito siya. Tayo ay dayo lang naman. Ikaw talaga, Dodoy, kahit kailan napaka mapaniwalain mo. Naniniguro lang, Doming. Wala tayong laban kung totoong aswang ang mga iyon. Bukod pa doon ay alam naman nating dayo tayo dito. Pero hindi totoo ang aswang, Dodoy. Kailan lang ba tayo na aswang sa atin? Oo nga, may naririnig tayong wakwak at tiktik. Pero mga ibon lang ang mga iyon. Ewan ko sa iyo, Domingo. Paniwalaan mo ang nais mong paniwalaan. Basta ako, naniniwala ako sa mga aswang. At makapangyarihan sila. Kaya mag-ingat dapat tayo sa kanila. Ngunit matigas ang ulo ng kanyang pinsan. Itinuloy pa rin ito ang balak na panliligaw sa dalaga. Minsan ay magpapaalam itong pupunta sa tindahan para bibili ng alak. Ngunit doon ang punta nito sa bahay ng dalagang si Tekya. Isang gabing galing ito sa bahay ng dalaga ay umuwi itong tila simputi ng papilang muka. O Doming, napaano ka? Ba't parang hinabol ka ng 7 demonyo? Tanong niya sa kanyang pinsan. Hindi ka nagkakamali. Demonyo talagang naghahabol sa akin. Natawa si Dodoy sa sagot ng kanyang pinsan. Inakala niyang nagbibiro na naman ito. Ngunit ilang sandali lang ang lumipas nang halos masira ang kanilang bubong. Nang dumapo ang nanggagalaiti na kutok-kutok. Kinuskus nito ang bubong na yari sa tuyong talahib. Unang beses iyong maranasan ni Dodoy kaya aminado siyang kahit isa siyang lalaki ay ramdam niya ang pagkaduwag sa mga sandaling iyon. Nang mabutas ng nilalang ang kanilang bubong ay mas lalong nanginig sa takot si Dodoy. Wala pa naman ang kanyang ama dahil naghatid ng sahod nito para sa pagkain ng mga anak at ina niya. Saan ka ba galing? Anong ginawa mo? Tanong ni Dodoy sa pinsan. Hindi ito sumugot dahil katulad niya ay nanginginig na rin ito sa takot. Biglang naalala niya ang patalim na panggapas ng tubo. Sobrang talim niyon kaya isang hampas lang ay siguradong magtatamo ng malaking sugat ang aswang. Sakaling papasok talaga ito. Nilakasan na niya ang kanyang loob. Kailangan niyang maging matapang dahil kung pareho silang maging duwag ni Doming, ay siguradong magiging pagkain talaga sila ng aswang. Kinuha pa niya ang panghasa at hinasa ng hinasa ang patalim. Kaya mas lalo itong tumalim pa. Tila nahintakutan naman ang nilalang
at bigla itong lumipad palayo. Biglang naging tahimik, ngunit ang kubo na pansamantalang tirahan nila ay sira na. Pag-aari pa ito ng matandang nagmamagandang loob para may matirahan sila. "Wala na, Dudoy," sambit ni Domeng. "Oo, wala na. Pero ano bang ginawa mo? At saan ka galing? Bakit ka sinundan ng aswang? Ano na? Naniniwala ka na ngayon sa aswang?" "Oo, Dudoy. Aswang ang pamilya ni Tekya. Nahuli kaming nag-aano kaya ayun, nagalit ang tatay. Bigla na lang naging nakakatakot na nilalang. Mabuti at pinigil pa ni Tekya, kaya nakatakbo ako at nakatakas. Ngunit humabol pa rin. At hindi ito nag-iisa dahil 3 sila ang humabol." "Oy nako, loko ka talaga kung hindi ka pa hinabol ng nilalang na iyon. Wala ka pang balak na sabihin na nakipagrelasyon ka pala sa Tekya na iyon. Binalaan na tayo ng mama, di ba?" Maganda kasi eh. Tsaka halatang may gusto sa akin eh. Ang bilis ngang bumigay kaya ayun. Minsan lang tayo narito kaya lubusin ko na." Nailing na lamang si Dodoy. Kahit kailan wala talagang matinong pag-iisip itong pinsan niya. Kahit pa madalas pangaralan ng mga magulang nito. Maging ang ama ni Dodoy ay madalas ring nagpapaalala dito. Nang maging tahimik na tsaka lang sila nagdesisyong matulog. Pagod rin ang kanilang katawan sa maghapon at trabaho, kaya mabilis din silang nakatulog. Madaling araw na nang magising si Dodoy dahil sa tawag ni Domeng sa kanya. Agad niyang sinindihan ang kanilang lampara gamit ang lighter. Doon niya nabungaran ang kanyang pinsan na nakadapa habang hawak ng madiin ang tiyan. "Insan, anong nangyari?" tanong niya. "Insan, ang sakit-sakit ng tiyan ko. Para na akong mamamatay." Tarantang napalapit dito si Dodoy. Wala rin siyang ideya kung anong pwede niyang gagawin. "Sandali, ano bang kinain mo kanina?" "Wala namang iba, yung hapunan natin. Yun lang ang huling nakain ko." Biglang pumagaspas ang napakalaking pakpak sa kanilang bandang uluhan. Namilog ang mga mata ni Dodoy sa gulat ng mapagtanto na binalikan sila ng aswang. "Domeng, naaswang ka yata eh," bulong niya. "Oo pinsan, kanina pa iyan nandyan. At habang tila may binubulong iyan ay pasakit naman ang aking tiyan." Kinilabutan si Dodoy sa sinabi nito. Wari niya ay nagalit talaga ito ng sobra sa ginawa ni Domeng sa anak o apo nito, kung ama man ito o lolo. "Ito na nga yata ang sinasabi ko sa iyo, Domeng. Ano nang gagawin natin ngayon? Anong gagawin ko sa iyo?" "Tulungan mo ko pinsan, ayaw ko pang mamatay." Pakiusap nito. Mas lalong nataranta si Dodoy nang sumuka na ito ng puro at sariwang dugo. "Diyos ko, ano nang gagawin ko sa iyo, Domeng? Wala pa naman tayong kasama dito ngayon. Tapos ang aswang, nakabantay lang sa labas." Litanya niya. "Hindi ko na kaya pinsan Dodoy. Tulungan mo ko. Mamamatay na ako." Sambit nito. "Huwag mo ngang sabihin iyan. Tinatakot mo ko lalo eh. Hindi ko na nga alam kung ano ang gagawin ko. Tapos tinatakot mo pa ako." Ngunit hindi na ito nagsasalita pa. Sumuka na ito ng sumuka ng sariwang dugo hanggang sa bigla na lang itong nanigas. Niyugyug ito ng niyugyug ni Dodoy, subalit wala na. Tuluyan na itong nalagutan ng hininga. Walang magawa si Dodoy kundi ang mangilabot at umiyak. Unang pagkakataon na may nasaksihan siyang isang tao na bigla ay nilagutan ng hininga at sa mismong mga kamay pa niya. Kahit anong sigaw niya ay hindi rin naman siya marinig ng ibang tao. Malapit sila sa tubuhan na kanilang ginagapas, ngunit malayo ito sa kabihasnan. Hindi nga niya alam kung papaano natunto ng kanyang pinsan ang bahay nila Tekya.
Gayong malayo pa ito sa kanilang tinitirhan pansamantala. Kahit wala ng buhay ang kanyang pinsan, ay patuloy pa rin na paikot-ikot ang aswang sa labas. At dahil naduduwag siyang harapin ito, ay pinili niyang manatili sa loob ng kubo. Akala nga niya ay sisirain ng nilalang ang dingding o bubong para mapasok siya. Ngunit hindi naman ito ginawa. Nakahanda rin ang kanyang patalim at lalaban siya kung sakaling pupunteryahin din siya nito. Bahala nang magkamatayan sila. Ilalaban rin niya ang buhay niya kahit na anong mangyari. Ilang sandali pa ay may narinig siyang tila sigok ng baboy mula sa silong ng kubo. Sinubukan niya itong silipin at laking gulat niya nang makita ang isang kulay itim na baboy. Nang pagmasdan niya itong mabuti ay napagtanto niya na isa itong baboy ramo. Nakausli ang sobrang talim na pangil nito. Ngunit nagbabaga ang mga mata. Hindi ito ordinaryong baboy ramo lang dahil walang baboy ramo na pula ang mga mata. Isa pang kumpirmasyon na aswang nga ito ay dinilaan nito ang kaninang dugo na isinuka ng pinsan niyang si Domeng. Konti na lang at malilinis na nito ang dugong nagkalat sa silong. Pasintabi lang po sa mga kumakain ngayon. Ito po yung salaysay, kaya wala akong binawas at kasama ito sa pruweba na talagang na aswang si Domeng. Kung si Tekya nga o ang pamilya ni Tekya ang may gawa, marahil ay aral din iyon para kay Domeng. Huwag masyadong hayok sa tawag ng libog dahil hindi mo alam kung anong uri ng angkan ang iyong inaabuso. Sinasabi ng iba na hindi naman abusado ang mga nilalang na ito kung nakikita nilang hindi sila dihado. Marahil nga ay talagang nagkamali si Domeng sa kanyang naging desisyon. Kaya inanin niya ang konsekwensya. Wala na ring magawa pa si Dodoy. Inosente siya at walang alam kung sa paanong paraan niya ilalaban ang pinsan sa kamay ng mga katulad nitong may taglay na itim na mahika. Natigil ang hanghuni ng wakwak nang mag-aagaw na ang liwanag at dilim. Ngunit hindi pa rin siya lumabas dahil natatakot pa rin siya. Hanggang sa iyak ng kalabaw ang dumaan sa kanilang kubo. Agad siyang namintana at sumigaw dito. "Tulong po, Lolo!" Tawag niya nang makita ang matandang nakasakay dito. Agad din itong bumaba at lumapit sa kanilang kubo. "Anong nangyari?" tanong ng matanda. Agad niyang kwento lahat. Naniwala rin ito sa kanya at mabilis na humingi ng tulong sa ibang mga kakilala. Tumulong ang kapitan na maihatid ito sa kanila at maipalibing. "Ano ba talagang nangyari, Dodoy? Ikwento mo sa akin. Kasi hindi ako makapaniwala. Malakas at walang sakit si Domeng noong umalis dito." Humahagulgol na tanong ng ina nito. Bilang ina, wala nang may sasakit pa sa isang bagay na pagkawala ng buhay ng anak. Subalit wala na itong magawa pa kundi ang tanggapin ang lahat. Naikwento na niya dito ang buong pangyayari. Humingi na rin siya ng paumanhin kung wala siyang nagawa para protektahan ito. Wala rin siyang ganoon kalakas na loob at lalong wala siyang dala na kung anong lihim na karunungan na pwedeng pangontra sa mga masasamang hininga. Kahit ganoon ang naging karanasan nila sa lugar na iyon, ay patuloy pa rin ang pakikipagsapalaran nila ng trabaho. Anong magagawa nila? Isang kahig isang tuka lang ang halimbawa nila. Lalo na siya na wala ng pag-asa pang makahanap ng marangal na trabaho dahil walang pinag-aralan. Paano ay siya ang panganay at naging katuwang ng ama para punan ang pangangailangan ng isang malaking pamilya. Siyam lang naman silang magkakapatid. Kaya medyo may kabigatan sa balikat ng binata at ng ama niyang kaperanggot lang naman ang kinikita. Kaya hindi na niya binalak pang magkaroon ng sariling pamilya.
Sa mga kapatid at magulang pa lang niya ay naumay na siya sa responsibilidad na karga niya. Ayaw rin niyang danasin ng mga anak niya sa kaliman. Kaya pinili na lamang niyang maging matandang binata. At talagang pinanindigan niya iyon hanggang sa kanyang pagtanda. Hindi rin naman siya pinabayaan ng kanyang mga kapatid at mga pamangkin. Minahal din siya ng mga ito dahil nakikita ng mga ito ang kanyang sakripisyo noong mga bata pa lamang ang mga ito. Kita niyo na, kung maganda ang itinanim, maganda rin ang aanihin. Kagaya na lamang ng nangyari sa buhay ni Dodoy. Sa ngayon po ay nananatili siyang matandang binata at patikim-tikim na laang. Salamat ng marami sa walang sawang pakikinig mga kapatid, kaaswang. Hanggang po sa muli. Muli po, magkape ka muna. Alright. Buhay sundalo ay hindi madali. Kailangan mong panindigan ang pinangako mong tungkulin. Pero bilang isang sundalo, gaano ka ba katatag sa panindigan mo sa isang babaeng pinangakuan mo na hanggang kamatayang pagsasama? Oo naman, Poldo. Magpapakasal ako sa iyo. Maluhalo ang sagot ni Amihan matapos siyang alukin ni Poldo na maging katipan nito. Niyakap ito ni Poldo ng buong higpit. Walang pagsidla ng tuwang nadarama ng binata ng mga sandaling iyon. Mas lalong inspirado ito sa trabaho. Bilang isang baguhang sundalo, ay wala itong magawa kung saan saang lugar ito madistino. Bago siya maipadala sa lugar na sakop ng Negros, ay humingi muna siya ng pahinga para sa paghahanda sa araw ng kanyang kasal. Tagumpay iyong naidaos at bago siya umalis ng kanilang bahay, ay umaasa siyang magkakaroon sila ng anak ng asawang si Amihan. Ngunit hindi nangyari ang kanyang hiling. Kahit ba hindi ako magkaroon ng pag-asa na magkaanak, mamahalin at uuwian mo pa rin ako? Emosyonal na tanong ni Amihan sa kanya. Makalipas ang 3 taon ng kanilang kasal, ngunit hindi pa rin sila biniyayaan ng anak. Oo naman asawa ko. Hindi ko gagawin na iwanan ka dahil lang hindi tayo magkaanak. Parang wala naman din akong silbi sa buhay mo. Mukha lang akong palamunin dito. Huwag mo ngang isipin yan. Natural lang na pakainin kita dahil asawa kita. Mahal kita at isinumpa ko iyon sa harap ng altar. Naluha ito at napayakap sa kanya. Naawa rin siya dito dahil nanliliit ito sa sarili. Ngunit hindi rin may pagkaila sa parte niya na talagang naghahanap siya ng batang galing sa dugo at laman niya. At iyon naman talaga ang pinakarason kung bakit niya itinayo ang pamilyang iyon. Matapos ang 1 linggo niyang pagbakasyon ay balik bukid na naman siyang muli. Isang liblib na parte ng Negros ang kanyang naging destinasyon kasama ang kanyang mga kasamahan o tropa. Dahil wala silang anak na mag-asawa, ay kontento na siya kung kailan sila magkikitang dalawa. Piyesta sa baryong iyon. Naatasan silang maging bantay para sa ikakatahimik at malayo sa gulong okasyon. Sagana sa masasarap na pagkain at inumin ang buong 3 araw ng pagdiriwang. Isang mayume, maganda, at misteryosang babayang nakakuha ng kanyang atensyon. Palagi itong nakatingin sa kanyang kinaroroonan. At kapag mahuli naman niya ito, ay bigla rin itong yuyuko. Bigla itong nawawala sa kinaroroonan, kaya nawala na rin sa kanya. Bigla siyang nakaramdam ng pagkaihi, kaya umikot siya sa likod ng paaralan, kung saan naroon ang banyo. Sa paaralan kasi sila nakatambay, kapag oras ng pahinga. Doon din sila pinapadalhan ng Kapitan del Barrio ng kanilang pagkain sa agahan, tanghalian at hapunan.
Tatlong araw lang naman ang hiling ng kapitan. Pagkatapos ay aakyat na rin sila sa bukid. Iyon ang parting maraming mga rebelde. Matapos magbanyo ay bumalik na siya sa kanilang pwesto nang nakasalubong niya ang dalaga. "Magandang gabi, sir." Nahihiyang bati nito, kaya nakayuko lang sapo ang mahabang palda. "Magandang gabi naman. Gabi na. Saan ka pa pupunta?" "Magbabanyo lang, sir." "Ganon ba? Hindi ka ba natatakot? Madilim sa likod?" "Nako, hindi po, sir. Sanay po ako sa dilim." Hindi iyon binigyang pansin ni Poldo. Siguro ay ang ibig sabihin nito ay dahil wala pang kuryente sa sityo na ito. Sa proper pa lang kasi ng baryo mayroon ang kuryente. Maraming sityo ang hindi pa abot, kaya kerosene at lampara lang ang gamit ng mga ito. Matapos nitong lumabas ng banyo ay sinamahan na rin ito ni Poldo pagbalik. "Salamat, sir." Wika nito. "Walang anuman. Ako nga pala si Poldo. Ano nga pala ang pangalan mo, Binibini?" Tanong niya rito. Dahil kanina pa ito tingin ng tingin sa kanya, kaya tiyak na gusto rin ito na makilala siya. "Mara po. Ako po si Mara." Nakayuko pa ring sagot ng dalaga. Natutuwa si Poldo sa pagiging mayumi at mahinhin ng dalaga, kaya alam niyang maging malapit siya dito. "Mara, ako ang gandang pangalan. Parang ikaw lang. Salamat nga pala sa masarap na luto niyo ng kasamahan mo." "Salamat din po. Kung wala kayo ay wala kaming kita. Kahit paano ay makakatulong po ito pambili ng bigas." "Mabuti naman." Nakangiting sagot niya. Dama ni Poldo ang magaan na kalooban sa dalaga. Mabait ito at palangiti. Naaliw siyang kausap ito. Ang kanyang mga kasamaan ay sa kanya na nakatingin, maging ang kasama ni Mara na nagluluto para sa lahat ng mga sundalong naroon. Nang magpaalam ito na aalis na at babalik na lang para sa agahan nila, ay isa sa mga kasama ni Poldo ang lumapit. "Poldo, mukhang malapit na kayo ng kusinera. Kilala mo na?" Yun. Si Mara ang pangalan nun. Mabait na bata." "Kilala mo na pala, iyong katauhan niya." "Anong sa katauhan niya?" Kunot noong tanong niya sa kanyang kasama. "Nako, hindi mo alam na bantog daw na aswang ang pamilya niyan. Huwag daw tayo kampante at baka hawaan tayo ng pagiging aswang." Tumawa lang si Poldo. Ayaw na niyang patulan pa ang mga ito. "Kay bilis niyo talagang magpapaniwala sa mga chismis. Wala pa namang may nagpapatunay na totoo ang aswang sa pagkakaalam ko." Nang makita ng kasama niyang umalma siya sa paratang nito, ay tumahimik na ito at dumistansya na sa kanya. Magalang siyang nagpaalam sa dalaga nang matapos na sila sa kanilang obligasyon at balik pabundok na naman sila. Manggaligaw na pusa, baboy at manok, saka malalaking bayawak at ahas ang malimit nilang makakasagupa sa masusukal na gubat na kanilang inaakyatan. Hanggang lumipas ang ilang taon kung saan sila ididestino, hanggang sa magkaroon ng detachment ng mga sundalo ang baryo nila Mara. Isa siya sa mga sundalong nakadestino sa nasabing detachment. Malayong malayo sa lugar ng kanyang asawa kung kaya't tila ayos lang sa kanya na makauwi. Ayos lang din kung hindi. Total naman ay wala silang anak. Hindi inaasahang mag-cross muli ang landas niya at ni Mara sa palengke ng baryo. Tuwang-tuwa na lumapit si Mara sa kanya at ganoon lang din ang gulat niya. "Sir Poldo, sabi ko na ikaw yan eh." "O Mara, naku, nandito ka pala." "Oo sir,
Ako ang inutusan ni nanay na manindahan eh. Bakit? Wala ka pang asawa? Naku, wala pa po sir. Bakit? Ikaw, may asawa ka na ba sir? Ha? Siyempre, wala. Mabilis niyang sagot, sabay linga sa kanyang paligid. Walang ibang nakarinig sa kanyang sinabi. Dahil malayo ang kasamahan niya sa paligid kaya ligtas siya. Nagulat din siya sa kanyang ginawang pagsisinungaling. Baka po gusto niyong sumama sa akin sa bahay sir. Ipakilala ko kayo sa mga magulang ko. Alok nito. Mas lalo niyang nahalata na tila may gusto sa kanyang dalaga. At dahil maganda at malindog, ay mabilis ding sumagi sa utak niya na paminsan-minsan ay pumuslit at magiging feeling binata. Tutal naman ay wala naman silang anak ni amihan. Ikaw pala ang madalas na kinukwento ni Mara? Naku, pugi nga talaga. Puri ng ina ng dalaga. Naku, nakakahiya naman po. Hindi naman po ako pogi. Agad na sagot nito. Alam mo bang bihira lang na magkagusto sa isang lalaki ang anak kong ito? Kaya ang swerte mo. Puna rin ng ama nito. Nagulat siya sa sinabi ng ama ni Mara. Ibig sabihin ay, kwento nito sa mga magulang ang damdamin nito. Huli niya ang pamumula ng mukha ng dalaga nang ibisto ito ng ama. Ilang sandali pa ay nagpaalam na ang mga ito na may lalakarin kaya naiwan silang dalawa ni Mara. Mag-isa lang pala itong anak. Pero napakasipag pa rin magtrabaho. Kaya mahal ito ng mga magulang dahil bukod sa mapagmahal ay napakasimple nito at laging kontento sa kung ano lang ang mayroon sila. Napakabait mo palang anak Mara. Close kayo ng mga magulang mo. Hindi naman masyado sir. May mga bangayan din naman minsan. Kahit na, maganda pa rin ang relasyon niyong magpamilya. Opo sir. Kiming sagot nito. At mahal mo ako, tama ba? Diretsong tanong niya. Hindi makatingin sa kanyang dalaga. Aminado siyang sinakyan niya ang kahinaan ng dalaga. Nataon pa na tila binigay na rin ng mga magulang nito ang tiwala sa kanya. Kaya nangyari ng araw na iyon ang hindi dapat. Pero masarap naman. Ano kaya yon? Ang minsan ay naging madalas. Noon niya napatunayan na masarap nga naman ang bawal. Mas madalas pa nilang nagagawa ni Mara ang gawaing sana ay para sa kanila lamang ni amihan. Hanggang sa ang pagkakamaling iyon ay nagbunga. Hindi niya alam kung matutuwa ba siya o magiging kalbaryo na ang buhay niya. Ngunit naitago pa rin niya ang kanyang sekreto. Hanggang sa isang araw ay bigla na lang siyang nagkaroon ng bisita sa barracks niya. Amihan, gulat na sambit niya nang makita ang bulto ng asawa. Oh, bakit parang nakakita ka yata ng multo? Hindi naman. Nasorpresa lang ako. Hindi mo naman kasi sinabi na pupuntahan mo ako rito o nagsulat ka man lang. Sorpresa nga diba? Maligayang kaarawan mahal ko. Wika pa nito. Tsaka lang niya naalala na kaarawan nga pala niya. Nangako pa naman siya kay Mara na puntahan ito. Bakit ang lungkot mo? Ayaw mo yata akong kasama ngayon. O baka may bago ka ng kinahumalingan dito. Naku amihan, huwag kang mag-isip ng ganyan. Talagang pagod lang ako kaya ganito. Sigurado ka? Parang hindi naman ah. Sigurado yun amihan. Pinapasok na niya ito sa loob ng barracks. Bala kasi nitong doon na muna sa kanya titira sa loob ng 1 linggo. Bawal iyon subalit mabait naman ang kanyang mga kasama. At maging ang mga ito naman ay ganoon din ang ginagawa. Kanya-kanyang pananahimik lang. Ngunit kinagabihan ay nasosorpresa siya ng bonggang-bongga.
Iyon ay dahil nagkukros ang landas ng kanyang una at pangalawang babae sa buhay niya. Sino siya? Gulat na tanong ni Mara nang makita si Amihan na nakahiga sa loob ng barracks ni Poldo. Kunot noong bumangon si Amihan. Tensyonado si Poldo at hindi alam kung ano ang sasabihin. Ikaw sino ka? Tanong ni Amihan sabay tingin sa maumbok na tiyan nito. Ako si Mara, kasintahan ni Poldo. Namilog ang mga mata ni Amihan. Sabi na nga ba niya? Noon pa lang ay kinatuban na siya at nangyari ngayon. Kaya sa mga babaeng mahilig manghinala dyan, panindigan nyo na, baka tama na yon. Kasintahan? Bakit hindi ba sinabi sa iyo ni Poldo na kasal na siya? Mas lalong nagulat ito habang tinitigan si Poldo na kanina pa pinagpapawisan at nananatiling tahimik. Anong ginawa mong to, Poldo? Mahinang sambit ni Mara. Tatalikod na ito nang biglang takbuhin ni Poldo. Sandali, Mara. Biglang pumatak ang mga luha sa mga mata ni Amihan. Ibig sabihin ay siya ang pinili mo, Poldo? Tanong ni Amihan. Hindi ito makasagot. Mas lalong naging magulo ang lahat. Wala akong pipiliin dahil pareho kayong mahalaga sa akin. Umiiyak na hayag ni Poldo. Hindi pwedeng dalawa kami. Alam mo yun. Anong gagawin mo sa amin? Sabay na ibahay sa iisang bubong? Tanong ni Amihan na nanginginig na sa galit. Hindi makasagot si Poldo. Kung pwede kasi na ganoon na lang para wala siyang alalahanin isa man sa mga ito. Kasi parehong mahalaga naman ang mga ito sa kanya. Isa pa, ay mahalaga sa kanya ang bata. Gago ka pala, Poldo eh. Bakit mo pa ako pinakasalan kung alam mong hindi ka handa gawing prioridad ako sa buhay mo? Mahal kita, Amihan. Alam mo yan. Pero papaano naman ang anak ko na nasa tiyan ni Mara? Dugo at laman ko yun. Walang hiya ka, Poldo. Pagkatapos ng lahat, ibinigay ko sa iyo maging ang kaluluwa ko. Tapos ay ganito lang. Malalaman kong anak ko lang pala ang mahalaga sa iyo. Wala pala akong parte sa puso mo. Sa sobrang galit ni Mara ay hindi na nito mapigil ang maging halimaw. Napaatras si Poldo nang makita iyon. Isa ka ngang aswang. Totoo nga haka-haka tungkol sa pamilya mo. Gulat na sambit ni Poldo. Hindi naman sana ako maging masama kung hindi mo ako inabuso. Sinungaling ka. Niloko mo ako. Patawad. Nadala lang din ako. Ikaw din naman kasi ang nagpakita ng motibo. Si Amihan na kanina pa napaawang ang bibig at hindi makagalaw ay hindi na mapipigilan ng maiyak ng tuluyan. Binuntis na nga nito ang babae, hindi pa kinalatis kung anong uri ito ng nilalang. Nakakatakot ang itsura ni Mara. Nahihiya rin siyang sumigaw para humingi ng tulong sa ibang kasama ni Poldo na sundalo. Nakadistansya ang bawat barracks ng mga ito at tahimik na. Pero siguradong umabot sa mga kalapit ang bangayan nilang tatlo. Panigurado ring alam ng mga ito ang sekreto ni Poldo. Subalit dahil sa kasamahan ay dinepensahan at hinayaan lang ito sa sekretong itinatago nito. Kung hindi pa nagpang-abot si Amihan at Mara ay hindi ito aamin sa kasalanang nagawa. Bigla nitong sinugod si Poldo. Napakalakas at ang dulas ni Mara kaya puro kalmot ang inabot ni Poldo sa kamay nito. Susugurin pa sana ni Mara si Amihan. Ngunit hinarang ito ni Poldo. Ako lang ang may atraso, kaya wag mong indamay ang asawa ko. Mas lalong nagalit si Mara dahil sa ginagawang pagdepensa niya sa kanyang asawa. Papatayin ko kayong dalawa. Sinira niyo ang buhay ko.
Umiiyak na sambit ni Mara. Kayo ang gumawa ng kalokohan sa akin. Ako dapat ang magwawala ngayon. Pambihira. Ikaw na nga itong kapit. Ikaw pa ang matapang. Naloko rin ako. Kaya para damay lahat, papatayin ko na lang kayo. Sigaw ni Mara. Pinilit ni Poldo na makalapit sa isang sulok kung saan niya nalagay ang baril. Wala siyang pagpipilian kundi ang patayin na ito kaysa mapahamak ang kanyang asawa dito. Ngunit saktong nahawakan na niya ang baril nang biglang bumaon ang kuko ni Mara sa kanyang dibdib. Biglang namanhid ang kanyang buong katawan. Alam niyang puso niya ang natamaan ng mahabang kuko nito. Ngunit bago pa siya nito tuluyang putulan ng buhay, ay kinalabit niya ang gatilyo ng baril at ipinatok iyon sa dibdib ni Mara. Saktong paghila nito ng kamay kasama ang kanyang puso ay ang pagkaputol ng hininga nilang sabay. Isang umalingaw-ngaw na sigaw mula kay Amihan ang bumalat sa buong detachment ng mga sandaling iyon. Tuluyan ng magwawakas ang kasinungalingan ni Poldo. Ngunit kasabay nitong winakasan ang kanyang buhay at ang kanyang naging karidang aswang. Hindi para samahan ito hanggang sa kabilang buhay, kundi ang mailigtas ang asawa mula sa kamay ng karidang aswang. Nagulat ang mga kasamahan ni Poldo pagkapasok nito ay iyon na ang naabutan. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ingat mga kaaswang at huwag kalimutan magkape.